Magandang umaga mga kamaster. Welcome back pala sa aking YouTube channel. So for today's video mga kamaster is magluluto kami ng itlog ng ostrich. So papakita namin sa inyo mga kamaster kung paano lutuin yung itlog. Ito mga ingredients para sa itlog ng ostrich mga kamaster. So ayun na nga mga kamaster, no? Magandang umaga sa mga lahat. Ngayon pala, magluluto kami ng ostrich. Meron kaming dalawang itlog dito. Abangan niyo kung paano namin lulutuin. Ito yung mga panakot na isasawag namin sa ostrich, sa itlog. So abangan niyo kayo mamaya. So yun mga kamaster, sinimula na ni Kamaster Ralph yung pagtanggal ng laman ng itlog. So kung di nyo makitatanong mga kamaster, niliitan pala namin yung butas kasi yung mismong itlog niya is gagawin namin gagawing decoration. So ayun mga kamaster, abangan nyo lang mga kamaster kung paano namin lutuin yung itlog ng ostrich. So tinanggal ni Kamaster Ralph yung laman. Saka ito yung ingredients namin, sibuya, saka kamatis, sili espada. Ito pang tawag ko pang Panakot yan eh. ito yung panakot. Hintayin muna natin yung pagtanggal ng laman. Nilitan na kasi namin yung laman kasi yung bilog niya, yung itlog niya is gagamitin pang decoration. Kaya maliit na butas lang yung So andito pala kami yan sa Imbis Itiri, dito kay Atinans. Dito kami nagluluto. So ganyan yung ginagawa man namin mga kamaster, no. Yan. So yun na mga kamaster, sinimula na ni Kamaster Ralph yung pagtitimpla. So i-explain pala ni Kamaster Ralph yung paano pagtimpla ng itlog ng ostrich. So yun mga kamaster, no? Una natin ilalagay yung pampalasa mga kamaster. Anong tawag yun, Brad? Pampalasa pero secreto lang. Secret ingredients natin ito. Sige, maganda yan. Tapos itong paminta. Pamintang durog ito mga kamaster. Pamintang durog. Lagyan natin ng konsistency. Kasi Baka masyadong anis na. I-mix lang natin ito mga kamaster. so minimix na ni Kamaster Ralph, no, yung itlog ng ostrich. Tapos next mga kamaster, lagay na natin yung mga panakot. Meron tayo ditong kamatis, merong siling haba, may sibuyas ng dahon, saka sibuyas. Lagay natin lahat. So, yung mga nagtatanong dyan mga kamaster, ingredients natin yung lulutuin natin, scrambled egg or yung omelette. Omelette na itlog ng ostrich. A few moments later. So yun mga kamaster, sisimulan natin yung pagluluto. Bali, igigisa muna natin yung mga pansahog natin, tsaka na natin iluluto yung omelette natin. So ito nga, lagyan natin yung mantika, Coca-Cola oil, lagyan natin yung mga pansahog mga kamaster. Isa lang natin to.
Master, bali yung ginisa natin, mapula-pula na yung panakot. So yung gagawin natin, kukunin natin yung mga lamas dito, yung mga panakot. Kukunin natin yung ingredients natin. Bali din natin ito isang sa... So, kukunin pala yung mga panakot mga kamaster mo. para sa umay ito eh. Ito yung mga master. So, malapit na pala maluto mga kamaster. Sarap tingnan mga kamaster oh. Kung di nyo na itatanong mga kamaster is, ito pala si Kamaster Al is isa to siyang it's in hotel restaurant management yung course niya, kaya alam niya kung paano magluto ng mga ganyang recipe. So mga master, luto na yung first batch. Umiyak na Kamaster ay. Ayun mga kamaster, sinimulan namin yung pagkain ng itlog ng ostrich tapos na magluto. Ayos master. Ang sarap master. Oh. Marami kami kumakain mga kamaster. Ayan sila. Tinidor nyo kayo, ibalik niya. Yan. So, Tayo. parang mukbang na rin ito mga kamaster. Kasi salo-salo yung pagkain. Wow! Dami ani! Dami. Mukbang itlog sa ostrich. Oh, maganda kasi pag salo-salo. Yan mga kamaster oh. Ang saya nila mga kamaster di. Oh. Yan. Diba, oy, nasa ilis, sir, tubat din ha. May tuba pa pala oh. Paso. Ba mga kamaster? Hoy! Master master! Yan! Master ba naman? Interview natin. Master, ano masasabi mo? Okay, sarap-sarap ha. Approve. Ayan lang eh. Salamat sa nagsuporta sa Outstretch A. Thank you very much. Ikaw, Master, ano masasabi mo, Master? Napakasarap master. Kasi ako nagluto. Si Kamaster Pedro, ano ang sabi ka? Ikaw, Master, anong masasabi mo? Napakasarap to. Itong luto ng Kamaster. No. Approve. Meron pang Ito ang pinakamasarap na itlog sa buong mundo. Oh, itlog ng ostrich. Minsan lang tayo magkakain ng ganyan. Ayan. Sige. Ostrich. Anong masabi? Anong masabi mo, ma'am? Interview. Oh, ikaw Risa, anong masasabi mo? Ano ka naman sa'yo? Sige. Salamat. Adi lang, inisyo na tunay. Sobrang dami. So ayun mga kamaster, oh. Ang sarap ng itlog ng ostrich. So huwag niyong kalimutan like and subscribe mga kamaster kasi marami pa kaming video na i-upload. So ayun mga kamaster. Sarap nito.